Hello, magandang hapon. Magandang hapon mga kasangkay. Ito na mga kasangkay. Inyong kasangkay naman. Ay nagbibisi-bisihan. Tayo ay pupunta naman ang inyong mga kasangkay dun sa paboritong pasyalan nga bukid or bundok. May mga baong kami. Ayan. At ando dun marami mga kasama namin mga kasangkay. Kami lang Tsaka siyempre, nakaready yung ng inyong kasangkay, mga kasangkay. Pagbabalik na to ng inyong kasangkay. Dahil medyo nabisi ang inyong kasangkay. Ngayon ay bundok naman tayo ngayon, mga kasangkay. Ayan. Ayos to. Lakad naman tayo sa kabundukan. So, tara na mga kasangkay. Ayan mga kasangkay, dito na kami ngayon sa service namin. Excited to. Matagal kami hindi nakapabundok, kaya mga kasangkay natin doon. Mga kasama natin doon. Kami ay magsasabundok naman ngayon. Matagal-tagal ang inyong kasangkay hindi nakapag-vlog ng ganito. Na-miss din ang inyong kasangkay. So ayan, excited mga kasangkay natin. Tsaka siyempre, ang inyong kasangkay excited din. Dahil doon ay nilutuan daw kami ng Bisayang manok doon. Bisayang manok. Sarap pa. Ayan ito yung tour guide namin. Ayan. Buntit na ngayon buntit na Yung upuan niya ang ganda. Yung upuan ng aming tour guide. Ayan. Ayos. Doon kami matulog Doon kami matutulog sa bundok. Ayan, usap-usap pa. Pakinggan nyo yung mga usapan doon. Ayan. Okay na. So okay na? Ready na? Nakasirado na doon ang Oy, sisiyan lihog. Okay. Sige. Sabaw sa tupad ko. Hoy. Okay. Ha? Okay. Wala ka pa. May nakakuha naman ako ng Videographer. Nay, nga liog ta close karon sa nay Bye-bye, That's kami, Nay. Nay. Okay. Nanay di makasama Yung mga kasama nila sa likod. Si Sat, yung naka-black. Ang aking mahal na kasangkayan din sa likuran. Kasi ako yung tour guide. Siya daw yung tour guide. Ang pagbabalik sa bukid. Okay. Balik sa bukid. Yan, shortcut tayo ngayon mga kasangkay. Shortcut. Shortcut to sa bagong dalan. Bigyan mo dyan sa bagong dalan.